Dahil sa mga binitawang salita ni Jason Tesorero na kapatid ni Mahal na scripted, ay naging usapin din ang mga voice effect ng tawa ni Mahal at Migs sa mga vlogs nito. Marami ang hindi makapaniwala sa mga narinig nila tungkol sa kanilang iniidolo, kung kaya may lumabas din na chika na inedit lang din umano ang mga nakakaaliw na tawa ni Migs at ni Mahal. Yung pagtanggal ng Kung mapapansin sa mga teaser ng kanilang vlog ay palaging tumatawa ang dalawa, pero ang lahat ito ay parehas sa kasunod nilang mga vlog. Ayon sa comment ng isang netizens, ito din daw ay edited lang, hindi totoong palaging ganun kalakas ang tawa ni Mahal at Migs. Mapapansin din ang last video vlog ni Mahal at Migs noong nanganak ang aso nila, doon na nagsimulang mawala ng lakas si Mahal, sapagkat ayon nga sa kapatid ni Mahal ay kakaligo pa lang daw niya iyon kahit na inaapoy ng lagnat. Doon pa lamang ay makikita sa kanyang mata na may iniinda na siyang sakit pero hindi ito pinahalata sa kanilang mga fans. Ganun pa man ay marami pa din patuloy na sumusuporta kay Migs Molino kahit na wala na si Mahal, at sa kabila ng pananahimik ni Migs Molino sa mga lumabas na issue. Marami din ang nagsabi na mas maayos na lang na tahimik lang si Migs Molino para hindi na magkagulo pa ulit.